Reporting live from Japan. Nahanap namin yung Kimi No Na Wa. So, sis. Hindi namin alam kung cherry blossom to, pero yun na siya. Easy. Ha? Hindi. Mada kono sekai wa boku o kainarashite ka. Utak mo? Ang pantalon ko. Video. Nani mo motazu ni umare ochita boku to ano skima de
happy? Talo na.